Ay, well, hi guys. Dito ako sa field. For today's vlog is about walking exercise. Going to the covered court of the sports arena of Tigbauan. Because I will be covering live sports, basketball. Okay. So this is Jory's passion. I will be live either in Jory's passion or basketball or in my Facebook page passion din. Ito rin akong routine lang dyan. May nakikisimentuhan na is naglapad ang space, no? Isimentuhan. Shout-out naman na. Lakat-lakat lang kami. Kaya nanong mga manok din nagasiburo. So, ang manok sa bunga tiyempo daw nagasiburo. Ang ako, subong daw nagasiburo man ko. Paus ako na sa subong. This is my longest paus. Yes guys. Una, may symptoms nga nawat ang kaso. Nga wala na dayon. Kaya ganyan na isang bulong para mag-ayo. Nag-ayo man. Pag-ayo niya, nag-ubo-ubo lang ako. Pinato sa ubo-ubo, naman sakit ang lang ko. Then, napaos ako. Sa pagkapaos sa ubo-ubo, nasakit ang lang ko. Basta subong, okay na. Malay na sports ka rin. Dapat. Isubong, wala nagasakit ang lang ko. Okay na siya. Pero ang tingog naman paus pa. Kaya na-experience ko ito ngayon. Pinakamahabang paus ko na naranasan sa buong buhay this year 2022. Pero laban lang tayo. No? Pinakamahalaga yung nag-iingat rin tayo. No? At makain tayo ng sapat na pagkain, na sapat na nutrition para may panlaban tayo sa mga anumang sakit. No? Because food is also a factor of medicine para magiging okay na. Magiging okay na. Maraming kalakas. May aso ako dito sa Malang. Si Brownie, kag si Blacky, hindi niya po kanton Lucky, ha? Gusto mo niya. Sila ko sa iyo. Namin lang yung yan. Kayo kan is Tigbauan. Actually, hindi pa ako nabaki sa Tigbauan. I grew up in Tigbauan. Hindi lang talaga. I was not born here in this place ba. I love Tigbauan. Yes, and I'm very proud that I am from Tigbauan. Kasi uwi na to, marami ako dito kilala. Marami ako friend. Dito ako nakapagtrabaho. Yes. Feel at home ako. Kaya siguro, ano man ang mangyari, I will still stay in Tigbauan. Kasi ang Tigbauan ay payapa, malinis, maraming resources, maraming pagkain, may pira ka lang. May pira. Wala ka. Okay lang, may trabaho ka na. Saan? You can mag-business. Pwede maging sa bahay or to work in the department store.
or you may employ in the municipality of Tigbauan if you have enough qualification or civil service eligibility and whatever that you have. Ayan. Masaya the one Tigbauan mga tatay is for tapos friendly ang mga tao mula na kalbo sila hindi mo sila pagtulugan